Kumambyo ang Philippine National Police sa kautosang bawal maghatid sundo ng mga authorized persons outside residence o APOR ang mga hindi APOR sa panahon ng enhanced community quarantine. Samantala, mahigit isang oras na lang bago mag-lockdown pero hindi pa rin naibibigay ng Department of Budget and Management ang pondo para sa ayuda. Wala pa raw kasing approval ng Malacanang. Narito po ang report. Matapos makipag-usap ni PNP Chief Guillermo Eleazar sa National Task Force Against COVID-19, papayagan na ang paghahatid sundo sa mga authorized persons outside residence o APOR ng mga hindi APOR. In general, talagang ang non-APOR hindi pwedeng lumabas. Opo. At hindi pwedeng maghatid sundo. Pero sinasabi din po nga natin na kung kasama naman siya noong mismong worker APOR, eh ikukonsider na rin po siya. Kailangan magpakita ng Certificate of Employment ng APOR, certification mula sa APOR na may pangalan ng driver ng non-APOR, contact number at detalye ng sasakyan. Dapat may kopya rin ng business permit ng employer ng APOR. Pag hindi binawi, eh talagang magkakalituhan. No? Diluin mo yun sa checkpoint, magta-traffic. Diba? Hindi lang doble, tripling traffic yan. Marami talagang maaabala. Para naman sa mga APOR na daraan ng border ng Metro Manila at iba pang lugar, hahanapan kayo ng ID, Certificate of Employment, Barangay Certificate at iba pang dokumentong magpapatunay na ikaw ay isang APOR. Ayon pa sa NCRPO, magbaon ng maraming pasensya, lalo't inaasahan ang bahagyang pag-traffic sa mga checkpoint. Hindi naman haharangin ang mga magde-deliver ng pagkain at maghahatid ng produkto sa mga palengke. For the time being, sir, basta may ID lang po sila na magpatotoo, sir, na talaga yun po yung kanilang hanap buhay. Kung wala naman yan, sir, pwede naman po silang dumulog sa kanilang barangay, sir, at kumuha po sila ng ID. Sa mga palipalengke, sir, may mga organisasyon naman po sila dyan na talagang nandun po kung sino mga members po na nandun po sa mga establishment. Ang inaasahan namang ayuda para sa mga maapektuhan ng lockdown, wala pa ring approval ng Malacanang, kaya hindi pa maibigay ng DBM. May pinagdadaanan itong proseso kasi hindi naman po ito personal na pera ng Pangulo. No, this is taxpayers' money. So the guidelines have to be very clear and the process has to be followed. Halos 10.9 billion pesos ito para sa mga mahihirap na pamilya sa NCR. May nakahanda ring pasobra sakaling may idagdag na beneficiary sa mga LGU at kung mamigay rin sa Calabarzon. Isa sa mga nababahala si John at ang kanyang asawa na kabuwanan pa naman. Magugutom kaming dalawa. Tapos yung ipon namin para sa panganakan na sa susunod na buwan ng asawa ko, baka magamit namin ngayong ECQ. Sabi ng DILG, malamang sa susunod na linggo pa magsimula ang pamamahagi ng ayuda. Ang ilang LGU naman handa sanang mag-abono muna pero hindi rin daw ito magawa. Tinanong namin yung abogado, technical malversation, di nga raw pwedeng gawin. Kasi nga, iniisip namin, kailangan na ng mga tao. Wala pang pahayag kaugnay dito ang Malacanang. Sa bisperas ng ECQ, marami ang naghahabol na makabiyahe pa uwi ng probinsya sa Manila North Port Terminal. Wala pong hanap buhay dito sa lockdown eh. Kaya uwi na lang po kami sa probinsya namin. Takot po kami sa lockdown. Ayon sa management ng Manila North Port, papapasukin lang ang mga pasahero oras na ma-verify ang kanilang travel pass at ibang requirements. Makikisuhin na lang po ang mga patient natin. Nakaangat po, pakisota na po na maayos. Inaasahan namang papalo sa higit 60,000 pasahero ang daragsa sa Parañaque Integrated Bus Terminal o PITX ngayong gabi. Yung mga malalapit na biyahe na dito sa atin sa PITX, hindi naman po kailangan ng mga antigen testing. No? Pero yung mga may kalayuan na mga ruta natin tulad ng Bicol, nire-require po ng mga local government units na magpakita po sila ng mga antigen test. Sa NLEX naman, dumami na rin ang volume ng mga sasakyan. Nakahanda na rin ang SLEX at Cavitex sa pagdagsa ng mga motorista. Marami na rin ang nagla-last-minute shopping. Yan ay kahit mananatiling bukas ang mga grocery, supermarket at palengke. Kung nagpa-panic buying yung katabi mo, matatakot ka rin, so ikaw rin magpa-panic buying. So sana iwasan natin yung ganon. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Maaaring mapanood ang State of the Nation at iba pang newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.